So meron tayong bagong customer. So Isuzu truck ito. So refrigerator van. So sa mga ice cream. So ang problema is no start. So no crank, no start. So ipapakita ko sa inyo. On. So parang kulang ng battery. So i-check natin yung voltage ng battery. So sa pag-check, kailangan natin ng multitester o voltmeter. So ilalagay lang ang LED na positive sa positive, or una ilagay sa settings ng voltage. Tapos ilagay ang positive sa positive terminal at saka yung black na ito sa negative. So tignan nyo, 12 volts lang siya. So try natin jumperan ng isang battery kung aandar. So ito yung battery natin na fully charged, at saka ito yung parang low bat kasi 12 volts lang yung naka-register sa ating kwan. So 12 volts siya pero hindi niya kaya pandarin yung unit. So kailangan natin ng jumper cable. So lagay natin sa positive ito. Ang red na jumper cable sa positive, then ang dulo is positive din. So dyan. Tapos itong negative pwede din dito sa terminal ng negative na yon. At saka dito, so negative din. So tapos nyan, try natin i-start kung battery problem ba talaga. So mas lumakas yung ilaw. So make sure na naka-neutral bago i-start yung makina. So try natin start. So mahina talaga. Pero nag-crank na siya. So try natin tanggalin yung isang battery. At saka swap na lang natin. So ito, tinanggal ko na yung connection ng isang battery kasi medyo low bat talaga siya. So ito yung bagong battery, yung full charge. So nilagay ko lang sa ground. Tapos yung itong positive niya nilagay ko din sa positive. Pero itong battery nito hindi na naka-attach sa makina, sa sasakyan. So ito na ang ground niya. Kumbaga in-attach ko lang yung bagong battery. So try natin i-start. On. Start. So umandar. Low bat ang battery, kaya ganon, hindi mag-start. So check na lang natin ang charging nya. So sa mga truck na ito kailangan pang i-rev konti. So papakita ko muna. So negative, saka positive. So 12 volts, di ba? 12.4. So kailangan pa i-rev konti. Sa mga truck kasi pag hindi mo ini-rev, yung charging is konti. So yun, di pa talaga nagbago. So posible alternator, try natin. Ang charging niya dito is 12.45. So try natin i-rev. So di nagbabago. So posible di nagcha-charge. So pwede alternator problem. Kaya nalobat yung battery niya dahil di nagcha-charge yung alternator. So try natin pull out ang alternator. So
So kinonvert natin ulit tong kanyang alternator. Yung dating conversion niya, ito yung style ng conversion. So pinalitan natin ng pang Kia. So i-install tapos i-rewire tapos check up. So yun. So umulan. Matapos na namin i-install yung alternator. Check na lang natin yung kung gumagana ba ang alternator. Okay naman to, no? So check natin. So gumagana na. Okay na ito.